Magandang araw at ngayon po, nandito po ako ngayon upang ibahagi sa inyo ang aking ginawang artwork at kung bakit ito ang napili ko at paano ko ito ginawa. So ayan, nag-cut na po kami ng wood na para gagamitin namin sa paggawa ng artwork. Nag-kutas na rin para sa mga paglalagay ng alambre na pagkasabitan doon sa pintana dahil po meron po kami existing window sill ngayon na nakatakot na dahil kwarto na po yung kabilaan. At nakita nyo nga po na ginamit po natin materyales ngayon ay ang grout. So, bakit nga ba grout? Actually po, nakita ko lang po ito sa bahay namin na nakatambak lang. So, naisip ko pwede ko ba itong gamitin para sa gagawin kong art. Ayun nga, itipid. At gusto ko rin gumamit ng ibang materials sa paggawa ng art. So, yun yung nakalagay dun sa aking proposal na dahil hindi na ako marunong mag-drawing or magaling mag-drawing at mag-paint, mas gusto kong gumagamit ng iba't ibang materials, pagpapain-pawain sila, at para makagawa ko ng isang craft or ng isang artwork. So, ganun lang din po yung ginawa ko rito. So, bakit nga ba ito yung ginawa ko na artwork? So, dahil nga po dahil sabi ko hindi ako magaling gumawa ng mag-drawing, mag-painting. So, mas gusto ko yung ginagawa ko siya gamit yung mismong kamay ko, yung bare hands ko. Kasi nako-control ko kung ano yung gusto kong shape, kung gaano siya ka-pointy, kung gaano siya ka, kung ano yung texture na gusto ko sa kanya. At yun yung maganda sa grout na maganda siyang i-work out. Basta hindi lang siya agad-agad tuyo, pero hindi rin naman siya basta saktuhan na pintlahan na katulad ng ginagamit ko. Kasi, noona, trinay ko lang din siya muna kung didikit ko siya sa wood, kung magdadrain ba siya doon, mag-skip pa, kung hindi pa siya kakapitan siya ng pintura and all, para magamit ko talaga siya. So, yun, nag-work naman at yun yung ginamit ko. So, yung grout kasi ewan ko, nakita ko lang yung idea kasi nito dun sa Facebook, sa YouTube. Yung ang gamit naman nila is wall putty. So, wala kami nun. And then, ayoko rin naman bumili. Dahil nga, mahal yun. So, ang try na akong magtimpla nung katulad ng consistency na sa wall putty. And, para magaya ko rin yung texture. So, yeah. Nag-work naman siya. So, and, bakit nga rin ba, ano nga ba yung art para sa akin? So, yung art para sa akin, yun na kapaligaya eh. It lets you to express what you want and also makes you happy. So, ayan, nakikita po natin na nag-enjoy naman talaga ako dyan. Gamit ko pa dyan eh. It's disposable ng shaya. Then, nag-regay na ako ng lines dyan, texture dyan, petals, ganyan. Galing na maganda siyang print out. So, ayun, nag-enjoy ako sa paggawa ng art, paggawa ng ganyan, lalo na paggamit ko yung kamay ko. Kasi, nakakontrol ko siya. Yan. Tapos, gusto ko siyang gawin. At, enjoy ako. And, actually, hindi yan yung initial plan ko. Talaga yun sa mind ko na naisip ko doon sa proposal ko. Doon sa proposal, ang concept ko talaga doon is to combine or do you use different materials and then combine it all together to create an art. Sabi ko pa nga doon, gagamit ako ng banig, ng faux plants, ng live plants. Kasi gusto ko yung may halaman. So, makikita nyo mamaya may halaman siya. Kasi gusto ko na pag pasok pa lang sa pintuan, maganda na siya. Kasi green, calming lang. And then, dapat kasi nun study table ng kapatid ko. Para pag nag-aaral siya, maganda sa paningin. Hindi siya pag nakakapagod na, syempre tiring yung setup natin ngayon. Ganyan. So, we have a space where we can relax our eyes. So, yun yung purpose ko talaga ng paggawa ng art ito. So, second lang siya kasi gusto ko siya maging maganda, maging pasok sa tema ng bahay. Ganyan. So, ayun. Pero sa paggawa ko ng time na yan, ng petals na yan, yung paggawa ko ng dalawang flowers, hindi pa talaga alam anong gagawin ko. Basta gusto ko lang siya may flowers kasi masaya ako sa flowers. Gusto ko siya malaki. Means malaki yung magiging board, yung magiging canvas, ganyan. Gusto ko lang siya malaki. So,
yun yung gusto ko. Kasi pa, yun doon ako sa moment na yun na masaya ako pag ganito. And ganun yung art kasi sa akin. Yun yung napaparamdam sa akin ng art. Makes me happy dun sa at that moment na ito yung naging desisyon ko, ganyan. Masaya ako. Kaya hanggang ngayon, tinititigan ko siya, masaya ako. So, ayun. Tapos, yung paggawa niya, na nakakatuwa lang. Kasi, na-appreciate ko siya. Though, nga sabi ko, hindi ko pa alam anong gagawin ko dyan. Isip ko pa na anong concept ko, ganyan. Pero, yun nga, on the process, I consider it na yung process ng paggawa ng art is still an art. Kasi nga, on the process, pwede magbago yung mangyari, pwede anong kulay, kung ano yung magiging concept mo na, ano na yung gagamitin mo, pwede magbago. Nagkakaroon ako ng concept dyan. Kita nyo, doon sa right side na merong bilog. But this is a lily pad. So, sa moment na yan, napagtanto ko na, ay, gagawin na lang ko ng koi pan, pero walang koi. Kasi nga, hindi ako marunong mag-paint, hindi ako marunong mag-draw, lalo na yung sa painting kasi may details yun eh. So, sabi ko, lalagyan ako ng lily pads, then flowers. So, oversized yung flowers kasi, gusto ko siyang oversized, gusto ko ma-emphasize yung flowers kasi nga doon ako masaya. And that's art for me. It makes me happy and it lets me to become a happy person. So, ayan. Gagawa lang ako ng lily pads dyan. Wala rin drawing yan. Sadyang tinignan ko lang kung paano siya magiging bilog. Habang nilalagay ko yung grout, yan, kinikinis ko lang pa para naman makinis yung lily pad. Kasi nga, makinis yan. Kasi may texture na tayo sa flowers. Ayoko naman ma-overdo yung lahat ng texture all over the elements. So, ayan, ginagawa ko naman yung lily pad. So, ayan, panoorin lang po muna natin na panoorin. Ganun lang naman po yung process. Naghalo lang ako ng grout, tapos tinadya ko lang kung paano magiging bilong. Yan, and then kinortihan ko, kinat ko siya ng may edge sa mga sides niya just to create like a Pac-Man. Ganun. Para kasi diba may mga nilipad na may edges siya. So, yan, kinis ko lang din siya. Gamit ko lang dyan ay yung card, yung SIM card, yung medyo mas malaki noon. So, ayan. Ngayon, nagka-come up na ako with ideas. Yan, nakikita nyo, gumawa ako ng flower petals. Yan, ginawa ko lang din siya, yung grout. Tapos, kinorte ko lang doon siya sa kutsara. And then, nagkaroon siya ng stones. Nagamit lang din sa grout. Irregular lang din yung shapes. And then, yung mga leaves. Yan. So, di pa appreciate kasi gray pa lang siya. Then, yan, nag-background paint na kami. So, ayan, medyo matagal lang din yung pag-paint na yan. Abot-abot rin ako lang 30 minutes kasi nga, cute nang gamit yung brush. Maliit lang. Pero, yun bang? Kasi may yung hard edge areas din doon sa mga elements. Then, happy naman ako paggawa niyan. Kahit mahirap, kahit maliit, okay lang. Happy naman ako. So, yan. Yan na yung progress ng blackboard, ng board natin sa pagpipintura. So, maya-maya, magkakakulay na ang ating board. Ang ating lily pads. Ayan na nga. Nagkaroon na siya ng mga colors. So, green kasi na lily pads. Makalutuhan na lang tayo dyan. Sa mga pintura naman, bumili lang ako ng maliliit nun na kagastos ata ko na 100. Ayan. Then, apat na kulay lang yan. Green, black, red, white. So, timbla-timbla lang ako ng dark, ang pinaluan ko lang ng white and black para lang malaro-laro yung color. So, yan na, malapit na sa kagastuhan na ng ating project. So, yan. Nagbibibili na. Pinakita ko lang sa inyo doon. Hindi siya ganun kagandahan na pagbibibili ko. Pero, ayan. Maganda na rin naman. Okay na rin. Maganda na siya sa akin. Dahil ako lang naman gumawa. So, yan ang final output. So, yan. Nakita niyo yung halaman. At, ayan. Maraming salamat sa panonood. Bye for now.